Sa so, magandang araw po sa inyo, mula po sa Lord France, kami naman ngayon ay nandito sa Espanya, sa Salamanca, Spain. So kung kahapon ay bahagi ko po sa inyo na sa Lord France, kami ay nagdiwang ng banal na misa sa Grotto, kung saan mismo nagpakita ang mahal na birhen. Ganon din, kami ay dumalo sa prosesyon na ginanap sa buong lugar ng simbahan sa Lourdes. Ngayon naman po, kami ay nandito sa Salamanca, Spain. Bumiyahe po kami mula Lord France hanggang dito sa Salamanca sa loob ng Siam na oras. Buong araw kami nagbabiyahe, pero bagamat ganon at medyo mahaba ang biyahe, maganda dahil marami kaming nakitang mga magagandang tanawin. At uh, bago kami umalis sa Lord France, kami ay nagdiwang muna ng banal na misa. Siyempre, pinagdiwang namin ang kapistahan ng Santo Rosario. Si Mary, our Lady of the Most Holy Rosary. Kaya, Buong uh, araw namin kami ay uh, blessed sapagkat uh, sinimulan namin ang aming araw sa isang banal na misa. Bukas kami ay magdilibot dito sa sa Salamanca, Spain uh, bago kami bumiyahe patungong Fatima, o isa na namang lugar kung saan nagpakita ang mahal na Birhen at sa loob ng limang oras Mula sa hanggang Fatima, kami po ay babiyahe. Pero bago yon uh, bibisita muna kami sa ilang mga simbahan dito sa Salamangka. Kaya pakatutukan po ninyo, isishare ko ulit muli po yon sa aking vlog. Muli po, nais ko pong imbitahan uh, kayo sa mga gusto pong sumama sa isang Marian pilgrimage gaya nitong mga aming napuntahan nitong mga nakalipas na araw at pupuntahan pa gaya ng sa Fatima, uh, inimbitan ko po kayo na sumama po sa aking Marian Pilgrimage sa susunod na taon sa May uh, 2025. Ako po ay magkakaroon ng Marian Pilgrimage under the Catholic Travel Incorporated. So, kung interesado po kayo na makasama sa isang napakagandang retreat, no? Ako po ay nag-iimbita po sa inyo na sumama sa Marian Pilgrimage sa may 19, 2025. Kung may mga tanong po kayo at mga inquiries, please just call uh, Catholic Travel Incorporated. Maraming salamat po. At uh, nais ko rin pong pasalamatan lahat ng mga nagpapadala ng kanilang mga mensahe, ng mga appreciation sa mga pinopost ko po. Maraming maraming salamat. Nababasa ko po ang mga inyong mga post at uh, nakakataba ng puso. Kaya nga minsan kapag hindi ako nakapag-post ng reflection, eh medyo nagigilty ako kasi alam ko na sumusubaybay po kayo. Maraming maraming salamat po sa appreciation at pagmamahal. Huwag po sana kayo magsasawa at uh, sana mas lalo po ninyong maramdaman ang Diyos sa pamamagitan ng ating mga pang-araw-araw na pagninilay. Uli po, maraming salamat po sa inyo. Abangan niyo po bukas ang aming uh, pagpunta sa Fatima. Sa ngayon, pagnilayan po natin ang ating Ebanghelyo sa araw na ito. Our gospel is taken from St. Luke. Jesus entered a village where a woman whose name was Martha welcomed him. She had a sister named Mary who sat beside the Lord at his feet listening to him speak. Martha, burdened with much serving, Came to him and said, Lord, do you not care that my sister has left me by myself to do the serving? Tell her to help me. The Lord said to her in reply, Martha, Martha, you are anxious and worried about many things. There is need of only one thing. Mary has chosen the better part, and it will not be taken from her the gospel of the lord the story of martha and mary tells us about the reality of choices that we make in life the two sisters in our story had their own priorities and choice in life let's go back to the two characters in our story uh, martha welcomed jesus in their home and as typical uh, typical woman or typical host of someone who is uh, who owns a house to a visitor of course definitely she or he would serve Ganyan naman ang typical. At ganoon tayo mga Pilipino. Kapag may bisita, hindi ba, ibinibigay natin ang lahat, ipinapakaranas natin na at home sila sa ating mga tahanan. Kuminsan pa nga, ang pinapagamit nating mga baso, plato, ay yung mga espesyal. At samantalang tayo, sa pang-araw-araw nating uh, buhay at ginagamit sa bahay, yung ordinaryo lang. Iba, plastic plates, pero pag may bisita, babasagin. No? Inilalabas pa nung iba yung mga nasa eskaparate nila na mga pandisplay lang. Pero pag may bisita, yun ang pinagagamit. At yung iba namang mga delata na nakadisplay sa kanila mga kusina, pag may bisita, binubuksan. Samantala sa mga ordinaryong araw, hindi. Ordinaryo at simpleng pagkain. Kanyang kasi tayo tumanggap ng bisita. We want them to feel special, uh, sa pagkata ganon ganon ang isang host, ganon ang isang magaling na host, no? Yung pinaparamdam sa bisita na sila ay welcome at at home sa kanilang mga tahanan. And that's what Martha did. She was so busy doing the house chores, preparing for Jesus. That was his, that was her choice to serve Jesus. While Mary, the sister of Martha, had a different choice. Instead of helping Martha, she stayed with Jesus. She sat with Jesus. She listened to Jesus. Maybe she had conversation with Jesus. At meron din namang ganito, na yung mga host na mga uh, bisita, di ba? meron yung sila yung nag entertain sila yung kumakausap, sila yung nagkukwento, sila yung masalita. And Mary chose that part. But what made them different, the two sisters, of course, the choice that they made. Look at what happened to Martha. She was anxious and worried about many things, like what Jesus said. But Mary remained calm and at peace, quiet with her choice. Siguro magandang pagtuunan ng pansin itong mga choices na pinipili natin sa ating mga buhay. There are times that the things that we choose make us anxious. Yung mga bagay na pinipili natin, no, oh, nagpapakaligaga sa atin nagdudulot ng alalahanin sa atin. Bakit kaya ganon? Pinili mong magtrabaho, considering dapat magiging masaya ka, magiging kumpleto ka, magiging mas buo ka, pero bakit mas dumadami yung alalahanin? Malibang yung pinili? Yung pinili mong mag-asawa, hindi ba dapat panatag na ang loob mo? Pero bakit lalong sumasakit ang yung ulo? Mali ba ang yung pinili? Yung kurso na pinili mo, bakit parang ngayon nagpapahirap sa'yo? Akala ko ba, yan yung gusto mo? Look at the choices that we make in our lives. Minsan kasi, padalos-dalos tayo. We do not think. Like what we have reflected yesterday, gaya ni Maria, yung pag o o You will only know if you will say yes. But, we learned from Mary, Mama Mary yesterday. Isn't it? She prayed. She asked the angel. Ito yung maganda sa mga disisyong gagawin natin pinagdadasalang Dios. Pero, ang tinuturo naman ng kwento ni Martha at Maria sa mga disisyong gagawin natin, magandang itanong. Andon ba ang Diyos? Kasama ba natin doon ang Diyos? Matatagpuan ba natin doon ang Diyos? Yun ang magandang tanong. Sa trabahong pinili mo, mo ba doon ang Diyos? Sa kursong pinili mo, kasama ba doon ang Diyos? Sa bukasyon na pinili mo, Ramdam mo ba doon ang Diyos? Kadalasan yung trabaho pinipili natin, yung malaki sweldo, yung maganda ang benefit, yung merong titulo. But look at those things. Malaki nga sweldo, pero nagdudulot naman ng stress. May titulo nga, pero mahirap naman. Hindi na nawala ang yung alalahanin. Abay, syempre. No? Hindi ka babayaran ng kumpanya ng malaki kung madali ang yung trabaho. Kaya kung nakaka-stress yung trabaho mo dahil malaki ang expectation at sweldo mo, mali yung pinili o yung iyong kurso? Bakit akala ko dapat magpapasaya sa iyo? Bakit nagpapahirap? Siguro magandang tanong. Sa ating mga pinipili, nakakatagpo ba natin doon ang Diyos? Makakapiling ba natin doon ang Diyos? Yung iba, trabaho lang ng trabaho, pero hindi naman natatagpuan ang doon, hindi naman natatagpuan doon ng Diyos. oh Yung kahit linggo, hindi man lang makapagsimba dahil sa trabaho, paano mo makakasama ang Diyos? O kaya, yung iba, dahil sa trabaho, mas napapalayo pa sila sa Diyos. Bakit? Kasi nandoon ang pandaraya, nandoon ang chismis, nandoon ang politika, no? intriga. Sana magandang tingnan yung mga bagay na pinipili natin sa buhay. Nakakatagpo ba natin doon ng Diyos? Mary chose the better part as what Jesus said and it will never be taken from her. Mary chose the best part because She was with Jesus. The choice that she made was a choice with Jesus. Kasama ang Diyos, kapiling ang Diyos. Hindi sinasabing mali ang pinili ni Martha. But probably she was so anxious about many things, forgetting about the one that would make her really happy and at peace and that is Jesus. Magandang itanong sa ating mga sariling pinipili sa buhay, kasama ba natin, kapiling ba natin, at nakakatagpo ba natin doon ang Diyos? Amen.